sagutan da kayo man tikang kanta nga Ilocano. Amang linglingay kada tayo ako. KET intay nga rot denggen dagitoy sagot ni kada kayo nga kanta Ilocano. Welcome back to my channel. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe and click the notification bell para updated ka lagi sa mga videos ko. Maraming salamat po. Hindi naman loin manritmay kada gito'y ngaon-onoy to'y gumaw-gawawa amwen nga dayto'y ayan rimusing kapuken ka tasika awan sa bali, inayawang man, ay nagpukawan dahi to'y riknang. Ay, apay, dahi tanakin, agmayeng kenang dua-dua. Reno, Abra ka saan biyak ko unasen day kadwa-dwa tawanin tiyayayate nubilaing siksika apay, day tanakin at mayin kenang dua-dua Beno ipagarupon sa arap labatin ka saan biyak ko unasen daytay dua-dua tawanin tiyayayate nubilaing siksika tawanin tiyayayate nubilaing siksika. Happy birthday, JM! Happy birthday, JM! Chocolate! May sapay ng Ilocano para kada tayuan. Para talaga tayo padami ng Ilocano. Maya siya pa nagbigos sa baybay. Kumagat ka. Salam sa kaldero. Ibigin kumidaan, tenabili, anamin naan, pintanto patwa akas matanda, agkanta, ibigay baybay. Iginalaw sa dagar ko, tudok kastoy at tempo
NALINAK. Sana ka, Bea? Agyaman kami, Apo. Ito na, Si Apo concerto siyo. ni. Anong dangat si concerto ni. Para kay ni Chocolate. Chocolate! Happy birthday!